Nandyan pa rin po, laganap pa rin po yung kagutuman, paghihirap ng mga taong bayan. Najan uh, nandyan po, laganap pa rin po ang korupsyon. Mga krimen, mga, dro ano, mga problema natin sa droga. Sa palagay ko, walang naging reforma. Eh. Ang naging transformation natin ay lalo tayong nabaon. Lalo tayong nabaon sa kahirapan at ang may kasalanan ay ang ating mga politiko, ang ating political dynasties. Hindi po tayo nagkaisa. Hindi po tayo, na-miss po natin yung opportunity. Magandang araw mga kaibigan. Yon po, napakinggan natin si retired uh, Marines Colonel Ariel Querovin, uh, a living hero, uh, recipient ng Medal of Valor Okay, uh, na-interview sila ng UNTV, um, I think in celebration, na uh, katungkol sa celebration ng February 25 at anniversary. Kaya lang, uh, doon ako na-struck yung attention ko sa kanyang sabi na laganap pa rin ang ka gutom, kahirapan, korupsyon, krimen at droga up to now. Okay. So, yung isang na-interview si Colonel uh, Mariano Santiago, uh, anito, both of them, Colonel Santiago and Colonel Kerovin, mga key personalities ng mga EDSA, ng EDSA revolution at saka yung mga sumunod na mga kuditas kontra uh, sa Korea administration. Okay, so, gusto kong magbigay ng reaksyon doon sa sinabi ni Colonel Kerubin na laganap, even up to now, itong panahon ni PBBM, laganap ang kagutuman, kahirapan, korupsyon, krimen, droga. Kayo, anong masasabi nyo? Agree ba kayo sa sinabi ni Colonel Kerubin? Ako, gusto ko lang magbigay ng... Uh, Background, sino si Colonel Kerubin sa mga hindi nakakaalam? Uh, He is a member of PMA Class 1979. Tapos, uh, yun nga, uh, isa siya sa mga original members ng Reform the Armed Forces Movement. Uh, mga kasamahan ito ni then Colonel Gringo Hunasan. Kaya sila yung mga Ram Boys sila yung uh, nag spearhead ng uh, people ayo yung parang armed uprising against kay President Marcos Sr. But then to their dismay nung umupo na yung Cory administration wala mas lalong uh, napasama ang takbo ng gobyerno dahil sa isang weak leader. Kaya ayo naglunsad sila Colonel Honasan, uh, ito na, kasama Lieutenant Cherubin pa Panon, ng mga series of kuditas. And in one of these kuditas, itong si Lieutenant Ariel Kerubin fighting against the government, mortally wounded. Halos hindi na siya gumagalaw. Yun pa ang niya. Mabuti na lang ang isang sundalo, Nakita niya yung uh, dito yung ring finger ng isang sugatang sundalo. Nakita niya may bull ring, merong uh, PMA class ring. So, yung sundalo alam niya PMA graduate yung uh, halos wala ng buhay. Mortally wounded. So yung sundalo na yon uh, gumawa siya ng tama kahit pro-government siya eh anti-government yung sundalo na mortally wounded nadala sa hospital at nabuhay yun po si Lieutenant <laughs> Lieutenant Ariel Kerobin milagro ang pagkaligtas niya hanggang yun na, dumating na yung all out war noong year 2000 dito sa Mindanao uh, kasama niya kami ako Nung nilusob ng kanyang unit yung First Marine Brigade, yung kampo ng MILF sa Lanao del Norte, kampo ni Commander Bravo, uh, and the rest is history. Grabing labanan. I think 8 hours na labanan yon, Alam ko kasi nasa likod niya kami dahil uh, uh, yung First Marine Brigade na kinabibilangan ni then Lieutenant Colonel Ariel Kerobin na attached or na... Uh, naging operational control ng 4th Infantry Division under then General Simato and I was one of the staff of General Simato. Kaya alam ko yung labanan. Saludo ako dito sa kay Colonel Ariel Quirobin. He's a man of honor, man of integrity, man of garage. Uh, sana, uh, ito sana lang ha, parang nakikita ko. Sana magkandidatong uh, senador by 2025 na ko susuportan ko yan. Okay. So, punta na tayo sa kanyang statement. Uh, bibihirang magsalita ito eh. Kaya ako nabigla ko nung na panood ko yung UNTV news na sabi niya laganap ang kagutuman at kahirapan. Ako, totally agree. Um, napakarami na pong surveys ng uh, SWS, Pulse Asia, sino pa yung mga ano, OCTA, tumataas ang bilang ng mga Pilipino who have rated themselves poor, tumataas yung incidence ng hunger sa ating bansa. So, instead na yung pag-asa natin ba, pag-asa ng mamamayang Pilipino na pag nakaupo ang BBM, Bayan Babangon Muli, ano yung pangako? 20 pesos na lang ang isang kilo ng bigas <laughs> nung nangyari. Uh, ang iba na nasabit na natupad daw yung 20 pesos na bigas. Kailan? One-fourth. <laughs> One-fourth kilo naging 20 pesos. Natupad nga. Hindi nga lang one kilo. Uh, grabe ang hirap ng buhay ngayon. Pagrabe ng pagrabe. Hindi mapigilan yung inflation. Bakit? Eh, nandyan ang mga smugglers and hoarders eh. Kaya, ano yung sabi ng Pangulo sa kanyang SONA last time? Smugglers and hoarders, your days are numbered. Anong days are numbered? Years are numbered pala. Kasi hanggang 2020 pa yan dahil, uh, alam nyo naman nangyari kay Michael Ma, alleged smuggler, ginawang uh, special envoy to China. So, ako agree ako. Laganap ang kahirapan at kagutuman. And then, yung sabi niya, krimen at droga. Kasi magka, ano yan, magkabalikat yan. Pag may droga, may krimen. Agree ako. Nandyan pa rin. Uh, sayang yung gains o yung ganansya natin noong panahon ni PRRD. Uh, hindi naman totally nawala ang problema sa droga. Kailang naglaylo -lay o bumuti ang kalagayan sa droga. But ngayon, dahil sa ibang approach, kasi ang approach ngayon, eh, ano, bloodless campaign daw. Ano, it's a war. Uh, mayroon talagang mga pusakal na, ano, pusakal na drug uh, lords, drug, pu drug puset. So, it's a matter of ano, of uh, leadership o approach. Kaya ako nasasayangan ako uh, dahil halos sa lahat ng lugar na mapuntan ko dito sa Mindanao sa mga kaibigan ko, nagbibigay sila ng feedback na sir, sabi niya, bumalik na po ang droga sa aming lugar. Ganon din, kung may droga, may krimen. And then last, yung korupsyon. Uh, grabe ang nangyari. PCSO, Ah, oh, alert. Kalokohan yung unbelievable ang nangyari sa piece of sa pesos. Pera ng taong bayan 'yon, napupunta lang kung kani-kanino. I don't know, sana magkaroon ng uh, linaw yung Senate investigation para matigil na ito once and for all. Ano pa? Yung uh, budget insertions, billions of pesos, ini-insert na lang na uh, hindi na lang alam ng mga ibang uh, senador nandun na pala ang billions of pesos at uh, perma naman ng perma ang taga-approve ng uh, budget nako grabe sa ano pa PI So yan na, related na yan yung mga budget insertions at uh, people's initiative Ito na po yung mga ako ha, yung nakikita ko na nagiging problema sa ating bansa dahil uh, instead na yung mga billions sa pesos na yon, instead na itulong sa mahirap, kailang ginagawa nilang panluloko yung ayuda kunuhay, kailang may halong deception dahil sinasamantala nila ang kahirapan ng mga kapwa nating Pilipino na nasa laylayan. Mag-promise sila kung ano-ano. Kailang papirmahin muna. Anong purpose ng pagpapirma? Yon pala, para ma-extend ang termino ng mga nanunungkulan ngayon. Ano yon? Is that a righteous form of governance? Or it's a form of corruption? Sayang. So, saludo ako kay Colonel Kerubin. And then yung kay Colonel Santiago, tama yung sabi niya na instead na ano, lalo tayong nababaon sa kahirapan. Anong dahilan? Dahil sa mga so, Malapit na naman ang 2025. Sana matuloy ang eleksyon. Sana hindi magpatumpay ang people's initiative para magka-eleksyon tayo 2025. Mga kababayan ko, mamili tayo ng tunay na politiko kasi may mga tunay For example, Duterte. to me. The Duterte, the father, the daughter, the, the real uh, political leaders.